likod. Bago po natin hulugi ang bulutin, we'll make sure na nakapaghulog po lahat ng mga may priority rin po tayo. Ay, wait lang po. Wait lang. Wala pa pong maglalagay ng border. Oh, wait lang. Okay. On your marks. Ready. Get set. Prepare Polar Fun Run 2024. Go! Di ba may ano dyan eh? Tara na. Tara na, jogging tayo, maglakad lang. Tara na. Eh, bahala ka dyan. Signs of aging. Ha? Hindi siya sumama? Hindi ba nauna siya? Yan? Na-enjoy me. Eh, kaya tara. Ay, mas matibay sa bibig ako. Yes! Pagkalingan ko, iba na yung katabi ko. Buitres ko, wala ka na pala. Kaya mo yan, bebe.
Bilis ka. Ano? Wala kang... Ano? Ay, ito sa'yo kaya ko. Sabi ko sa'yo eh. Ay, wala ka kasi. Ano? Kaya na? Mamaya pa. Sige na? Dito ang banda yun, no? Yung may nakasalubong na tayo nun. Oo. Dito na banda. Sigurado. Oo, tanara ka. Nag-waiting boy. Ganun ba? Hindi mo na kaya? Hindi ko alam kung matatapos ko eh. Bilis ka! Naiihi pa ako. Hindi ka umihi kasi tagal-tagal mo. Umihi ka sa bahay. Wala pang... Ay kasi wala yung mga mga taga Manila. Wala. Kaya wala pang bumabalik. Puro taga Bugalyod kasi ito ngayon. Dati no, dito tayo. Yung iba pabalik na eh. Kaya ngayon. Ay, kaya. Ay, sir. Ba't pwede sumama si Kurt? Hindi yun, baka nanalo yun. Kung sumama sana siya, nasa top 5 siya. Oo nga. Pero top 5 siya last year, di ba? Oo. Baka nag-top 1 siya ngayon kung sumama siya. Ba't hindi siya sumama? Akala niya siguro, may mga taga Manila. Eh wala naman, di ba? Ba't nag-quit pa siya? Ba't nag-quit pa siya? Oo. Ay, dito na yung first, oh. Ano, may mga ano sila? Kanina? Sabi? Ha? May pahinga sila? Siguro. Ay! Ang layo ng agwat ng tatlo ah. Parang pag tinakbo ko to, parang makakasabay din yung mga yun. Papilit ka. Oo.
Kung doon ako sa una kanina, baka makasabay yung tatlo na yon. Pwede na! Diba yan o, babae o, 1, 2. Sayang kung nakasabay mo tong mga to, babe. Third ka sana o. Sabi. Malingas lang ang ibigay. Lumalabas sa hindila niya. Ayan o, pangatlo siya o. Mga medic. Bilis ah. Ayan. Kaya pa. Yay! Super bikes. Para sa bayan daw. Para sa bayan. Grabe pawis ko na rin. Hindi eh. Sakto lang. Marami pa rin nasa likod natin. Oo, hindi ka na. Jogging na tayo. Yeah. Silakta mo. Maganda ka na para. SG. Hindi mo muna yung tubig mo. Di pa. Hindi ako uminom ng tubig.
Nakikinom lang ako sa'yo. Inom ako? Ikaw, minom ka na? Hindi pa. Minom ka na? Konti. Hmm. Kaya pa? Kaya pa? Kaya ko. Oh, lako. Tara. Hindi mo patapon yung baso mo. Dami pa oh. Kaya mo yan, Dede. Kaya mo. Kaya pa. You can do it. Tinutulak na nga kita eh. Ano yun? Ha? Tinatulak ko na ako. Oh no. Oh, tinutulak ko siya. Kaya mo yan, Dede.
Kalbuan nyo para. Ayun, dito na. Lebron dyan po. Tsura ko. Itsura ko. May violet. Oo, ako itsura ko. Wala, sa buhok lang. Black na yun, di ba? Meron pa yung blue. Ay, yung blue doon. Oo, sa buhok. Mabig na isul takbay. Ano? Ha? Ha? Ano? Tara, Ha? tubig mo eh. May ano ng stub oh. Saan? Ay yung ano, tawag nun, ticket. Nakahuli. Nakahulog. Hindi. Shortcut na sila. Pwede makikinig. Ihing-ihi ka na ba? Inom ka kasi ng inom eh. Ano? Grabe, pinaliguan tayo ng ano. Violet. G. Hindi ka na dyan ah. Hindi ka dyan ah. Dyan. Sa Getly. Oh shit. Gusto mo may dyan? Sigurado ka? Kala ko. Nabalang ko. Nabalang ko. Tak yun. Oran. Wow. Stretching pa lang yan ha. Nagsisimula pa lang kami guys. Nag-stretching pa lang yung asawa ko. Grabe. Malapit na tayo guys. Dito na tayo sa last checkpoint. Tapos ano na, finish line na. Yan na. Nakaya namin. Oh, pip pip. Ayan o. Yung walang nagbabantay, may police. Sir. Game? Game na babe. Let's go. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Finish line. Oh.
Babe, isang picture nga ako. Gusto mo matinong picture? Yeah, isang matinong picture. Ikaw na. Ako muna. Ano paano ba? Diyan ako sa may finish line. Ikaw eh. Isa. 1, 2, 3. Kunin lang natin yung towel. Ka. Kunin ko yung towel. Hindi ka sumama? Kung sumama ka sana, yung di ba top 5 ka? Baka nakama ka ngayon. Wala daw mga taga Manila eh. Taga Manila yan? Ay, akala ko wala. Mayroon, tinignan ko muna bago ako pag-entry. Ah. Sige. So, ano guys, after ng takbuhan, kainan naman. Kainan na guys. It's the Anli Gauli. Bali, ito talaga yung pinunta namin guys. Siyempre may pandesal din. Thank you. Saan tayo? Wrap. Paano ko napapatunayan na sa'yo ito? Kain muna tayo guys. O yung kasama mo pa pala?